Ayokul. Bata pa kukul. Ang kokol! Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Isang beses na lang po kami kung mag-date ni Rocco sa isang buwan. Makikipaghiwalay na po ba ako? Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakikinig at nanonood. Sa mga katas ng nakalipas. Ako po si Amor ng Banawe, Quezon City. Ang aking pong katas ay tungkol sa boyfriend kong si Rocco. 3 years na po kami at going strong naman na sana. Hanggang isang araw nga po ay pagkatapos niyang ma-promote sa trabaho, sobrang busy niya na po. Isang beses na nga lang kayo mag-date sa isang buwan. Pakinggan nyo na lang po ang Mga katas ng aking nakalipas. anong klase to? Anong klaseng relasyon yan, ha? Pilit na pilit pa yung date natin. Pilit na pilit pa sa isang buwan. Isang beses na lang. Pwede ba? Pagod ako sa trabaho. Tsaka alam mo naman na kakapromote lang sa akin kaya nag-a-adjust pa ako. Lalo ako nahirapan. Sana naman maintindihan mo yun. Bakit? Pagod ka? O sige, pagod na rin ako kaya ayoko na, Rocco. Grabe ka naman. Napakababaw ng rason mo, amor. Okay tayo, 3 years na tayo. Sasayangin mo lang. Mababaw? Mababaw ba yun, Rocco? Ha? Mababaw nga. Kasi wala na... Wala ka ng panahon sa akin. Yung 3 years na yun kaya tayo tumagal dahil binibigyan mo lagi ng pag-oras. At saka effort yung relasyon na to. Ano, pati video call wala na pag nasa trabaho ka na. Hindi na nga ako allowed na mag-cellphone o ano pang gagawin ko sa trabaho. Kasi nga, busy na nga. Sana naman maintindihan mo. Paulit-ulit na lang yung sinasabi. Sana hindi ko nga naiintindihan. Hindi mo rin kasi ako naiintindihan. Kaya ayoko na, Rocco. Ayoko na. Please lang. Tama na. Ayoko na. Uwi na lang ako ng Bicol. Di mo ko naalagaan ng maayos. Samantalang ikaw, inaalagaan kita. Ako, di mo ko inaalagaan yung relasyon na to. Hindi pwedeng ako lang yung nag-i-effort dito. Kaya ayoko na. Napakababaw mo naman. Halos 3 buwan po ako sa Bicol, mga call and tits. Pero kahit andun po ako ay nag-uusap pa rin kami ni Rocco. At bumalik nga po ako sa Maynila. At dahil mahal na mahal namin ang isa't isa ay nagkabalikan po kami.
Mahal na mahal pa rin kita. Hindi ko kaya nang wala ka eh. Ikaw ba? May problema ba? Ganyan ka. Hindi ko ina-expect yan sa'yo. Dapat parang hindi ka naman excited makasama ako eh. Excited ako. Parang hindi naman eh. Pagod ka ba? Naiintindihan naman kita. Rocco, okay ka lang ba? Tigil na kaya natin to. Buti pa. Sensya na, lumalamig na yung kape ko. Ano ba yan? Parang ako lang naman yung excited makasama ka. Tagal natin di nagkita, parang hindi ko naman maramdaman. Excited ka Iniwan makita. mo ako. Iniwan mo ako, Amor. Nagsisisi naman ako eh. Diba? Sinabi Ang babaw ng rason mo, iniwan mo ako. Rocco, ito na nga ako. Babawi na ako. Okay na, please, patawarin mo na ako. Kalimutan. Sorry kung nasaktan kita. Huwag ka na magalit sa akin. Mahal na mahal kita eh. Sorry, pero nung nawala ka, si Justin yung sumalo sa akin. Justin? Siya yung nakakasama ko. Siya yung nakakaintindi sa trabaho ko. Siya yung nakakaintindi sa akin. Rocco, 3 buwan pa lang yan, tapos meron ka ng pinalit na Justin sa akin? Bakit gano'n naman? Ang unfair mo naman. Unfair? Sino mas unfair ngayon? Huwag mo ko i-gaslight. Kasi ikaw yung umalis eh. Pero wala akong naging karelasyon. Wala akong pakialam kung magrelasyon ka doon kasi umalis ka. Pero, pinili pa rin Rocco! naman eh. Kahit hiwalay tayo, hindi ako nagpapasok ng ibang tao sa buhay ko, sa puso ko. Kasi alam ko magkakabalikan naman tayo, maaayos natin. Samantalang ikaw 3 months pa lang? Ano, grabe ka naman. May Justin ka na agad. Hindi ko alam na maayos pa pala tayo. Pero mas pinili pa rin naman kita, di ba? Pinili pa rin kita. Mahal mo si Justin? Kaya ba wala kang gana? Kaya ba hindi ka excited? Hindi ko alam. Hindi ko masasagot yan. Rocco, ayusin natin to. Sige, kakalimutan ko na may Justin na sa boy mo, pero ayusin natin. Rocco. Bitawan mo ako. Justin. Huwag muna. Ha? Huwag muna. Bang iba ka na? Mahal mo si Justin. Nararamdaman ko, pero sige lang, ayusin ko naman. Babawi ako sa'yo. Rocco. Kung may kasalanan ito, kung bakit ako nagkaganito, ikaw may kasalanan. Justin. Rocco. Kung hindi mo ko iniwan, hindi sana ako na-fall sa kanya. Mahal mo siya. Mahal mo si Justin. Mahal mo na yung tao. Rocco, 3 buwan pa lang yun eh. 3 buwan pa lang. Naghintay ako. Sana. Ang unfair mo naman. Samantalang ako. Nag-reflect naman ako. Nag-reflect lang ako. Inayos ko yung sarili ko. Kaya nga ito ako. Pero hindi ko akalain na ikaw maghahanap ka ng iba. Ikaw ang nagtulak sa akin. Inahamin ko yung pagkukulang ko, pero sana naman hindi naman ganun kadali. Kasi ikaw pa rin, tika mga hawakan mo ko. Ikaw pa rin yung mahal ko, Rocco. Hindi ko kayang gawin yung ginawa Hindi mo. naman kita, kaya nga ako nakipagbalikan sa'yo, di ba? Kaya nga ako bumalik eh. Tindihan mo yun? Rocco, namahal kita. Pero Ayusin natin to. Ayusin natin. ikaw ang dahilan kung bakit nangyari sa akin to. Just, Rocco. Ikaw ang dahilan! Rocco.
Nung gabing yon, ramdam na ramdam ko, call and tits, na hindi na ako. Hindi na ako sa puso ni Rocco. Pero sabi ko nga, babawi ako eh. Pero ganun ko yata kamahal si Rocco. Handa ko siyang palayain at ibigay kay Justin. What? I'm sorry, what are you saying? Pasensya ka na ha, pero tapatan na tayo, Justin. Ikaw na yung mahal ni Rocco. Kahit masakit to sa akin, pinapalaya ko na siya. Sige na, ituloy nyo na lang kung anong meron kayo. Excuse me? Hindi ako tumatanggap ng tira-tira, ng basura ng iba. Ginamit niya lang ako, ha? Ginamit niya lang ako para maka-move on sa'yo? Ano tingin mo sa akin, Chip? Ha? Excuse me, girl. Hindi ko matatanggap yung offer mo. Sige na. Ganun ko kumahal si Rocco eh. Handa ko siyang palayain. At okay lang sa akin na maging kayo ulit. Para sumaya siya. I'm sorry, girl. Hindi ako ganyan ka-cheap. Kung tingin mo yan, tingin mo sa akin. Huwag ka naman magalit sa akin. Ginawa yun? Ba't mo ginawa Kasi yun? mahal kita! Mahal mo ako? Kung mahal mo ako, hindi mo ko iniwan! Rocco, hindi mo pa rin naiintindihan ngayon, ha? Kaya nga bumabawi na ako eh. Ano? Bumabawi ako, kaya pinapalayan na kita, ha? Binibigyan ko na kayo ni Justin ng chance kasi gusto kitang maging masaya. Ganon kita kamahal. Gusto kitang maging masaya. Kung sa kanya ka masaya, sa kanya ka na! Dahil sa ginawa mo, mas lalong umayaw si Justin sa akin. Naintindihan mo ba yun? Napaka-selfish mo kasi eh. Makasarili ka eh. Ang sakit ng naririnig ko. Sobrang sakit pa. Nangialam ka pa eh. Pero tatanggapin ko, Rocco. Kasi mahal na mahal kita. Ikaw ang may dahilan ng lahat. Tapos ngayon? Sorry, Rocco. Sorry. Gumagawa lang naman ako ng parang para maging masaya ka. Maging masaya? Rocco, Lalo mo sinira ang lahat. Paano ko maging masaya niyan? Rocco, huwag ka naman masukulam sa akin. Mahal na mahal lang kita eh. Rocco, Oo, mahal. Gagawin ko lahat Mahal mo sarili mo. Rocco, huwag ka magalit sa akin eh. Rocco, mahal na mahal kita. Tawad mo. Rocco, mahal na mahal kita. Napaka magkasarili mo naman. Rocco, ginawa ko lahat ni para sa'yo. Rocco, please, huwag ka magalit. Yung ginawa mo, mas lalo mong pinalala ang sitwasyon. O inaamin ko, mahal ko yung tao, pero may nanliligaw na rin. Ayoko na siyang magulo. Gusto ko na rin siyang let go. Paano ginawa mo? Mas lalo mo sinira lahat. Sinira mo tayo, sinira mo kaming dalawa! Sorry. Dahil selfish ka! Sorry, Rocco. Sana mamatawan mo. Mahal na mahal lang kita eh. Ganon kita kamahal. Rocco, Mas hindi na kita mahal! Rocco. Let's mislead.